Sir, pag loan granted, tapos nandun na yung date granted na October 21, how many days, sir, bago po pumasok sa account ko po? So, kapag nag-apply ka ng loan sa GSIS, makikita mo naman no, yung status doon po sa GSIS touch. Ah uh, kapag loan granted kasi, by experience ay nagtitext itong si GSIS, nag-i-inform na for granted na or granted na yung loan. Pero kapag nag-check ka sa GSIS touch makikita mo talaga doon. Okay? Kapag nag-apply ka, yung status na makikita mo ay for AAO approval. After na confirm ng AAO, for loan granting na. Yung nakikita mong status. Ngayon kapag naggrant na ng GSIS, meaning to say approved na sa kanilang level, yun nakikita mo doon na status sa GSI Touch ay in process for crediting of net proceeds. Ibig sabihin yan, approved na yung net proceeds mo ipaprocess ng GSIS doon sa banko para papasok sa account mo. Of course, dumadaan po sa banko yung processing po niyan. No? Pa, kasi yung pera ng GSIS ay doon po sa bank account din po nila. So, parang transfer lang po yan ng banko from the GSIS to your account. O, no, ganun po. So, in process for loan crediting, yung makikita mo sa account mo, wala as uh, a GSIS touch mo. Of course, wala pa yan sa ATM account, sa UMID. Pero kapag nawala, yung in process for loan crediting, no? yung status na ganun doon sa GSIS touch, Kapag nawala yan, ibig sabihin yung net proceeds tapos na sa pag at nasa humid account mo na. So pwede mo na siyang puntahan sa pinakamalapit na ATM machine o ATM tapos mag-withdraw ka doon. Kasi nasa humid mo na kapag mawala yung in-process. Yung whole process po niyan as per GSIS kapag granted na maximum of 3 working days no papasok sa account mo maximum po yung 3 working days kapag medyo hindi busy or kaunti yung mga loan applications yung iba 1 day or 2 days na sa account na so basta ayun sa GSIS maximum po yung 3 working days na yon para ma-process nila papasok sa account mo Yung net proceeds from your loan application.